ng mga nagbabagang balita. Mayor Lene Robredo na alarma sa pagpositibo sa droga ng 11 na empleyado ng Naga City Hall. Backdoor umanong bentahan ng lupa sa sitio Iwid sa Barangay Balatas. Isinisisi sa dating mayor na si Congressman Nelson Legacion. Binabayarang bill sa kuryente ng ilang consumer ng Casureco 2. Dumoble ngayong buwan. World Class Tennis Academy. Sunturay sa Kamsur Uptown na magpuproduce ng susunod na Alex Ayala. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nagpositibo sa confirmatory test ang 11 empleyado ng LGU Naga na nagpositibo sa drug test. 5 namang individual ang naaresto sa magkakahiwalay na kampanya kontra droga sa Camarines Sur. Si John Amador sa detalye. Alarming si random testing dahil ang aram ko, kung di ako napapasala, sa 100 na pig-random drug test, 11 ang nag-positive. Nakulaon niya na marami. Saka, ang sinabi ko sa NCDDB, paano kita makaka-implement ng maayos na drug, anti-drug program kung sa City Hall nga, data na ayos. Diba? So pinag-aadalan ta, baka si opisina mismo ayusun ta. Tapos sasabihin da effective ang ginigibo ka syudad. Yan ang reaksyon ni Naga City Mayor Lene Robredo matapos magpositibo sa random drug test ang 11 empleyado ng Naga City Hall. Sa confirmatory test, siyam sa 11 nagpositibo sa random drug test. Ang nagpositibo na nakatakdang isa ilalim sa rehab ng PDEA katuwang ang iba pang ahensya. Ini pong araw ganing mga aksyon, parte na kasarong mandato nga po na drug-free workplace kaya maski anong institusyon with the public o private dapat ang ka-practice kayo nga. So, kami po mahalag ng resulta base sa mandato kan civil guidelines kan civil service kung ika-permanent or casual magkakaigwa ka ng chance for rehabilitation. So, i-refer po yan sa mo. Ito po mga job order iya po ang pwede na administrative misconduct. Pwedeng mahali. Subject po pang approval sa again in many of Ang PDEA Camarines Sur in coordination po sa Naga City Police Office is nagkakandak po tayo ng series of anti-drug operation para po matulungan natin yung Naga City government na kahit paano is masolusyonan yung problem sa illegal drug dito sa Naga. Since po, ito po yung pinaka-highly urbanized na city dito sa province of Camarines Sur. Naga City po talaga yung yung pinaka kumbaga transshipment point ng illegal drugs. Dito po nagtatagpo yung mga supplier from Manila at yung mga client nila from the different provinces of the Bicol region. Samantala, 5 katao ang kalaboso sa magkakahiwalay na operasyon kontra droga sa Camarines Sur. Linggo, July 5, arestado ng Pamplona PNP ang isang 37 anyos na construction worker sa Barangay Tampadong. Naakumpiska sa kanya ang 3 sachet ng hinihinalang shabu. Alas 9 ng gabi nitong Lunes, July 6, arestado din ng PNP Bula sa parehong operasyon ang isang barangay tanod na si alias Mino sa San Roque Poblacion, Bula, Camarines Sur na nakuhanan ng 5.1 na gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 34,680 pesos. Pasado alas 5 ng umaga ngayong Martes, July 7, arestado sa bisa ng 2 search warrant ang 2 magkapatid at tiyuin nito sa Railside Zone 4, Barangay San Francisco, Iriga City, kung saan nasamsam ang hinihinalang droga na may tinatayang halaga ng 170,000 pesos. Maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang mga sospek. Jan Amador, CSN. Laking pagtataka ng mga residente ng Sitio Iwid sa Barangay Balatas sa Naga City na naibenta na pala ang lupang kanilang tinitirhan at sinasaka. Sinisisi ng mga residente ang dating mayor ng LGU
na namagitan umano sa bilihan ng lupa sa lugar. Narito ang ulat. At kay Congressman Legasyon na siyang punot dulo ng problemang ito. Totoo po yan, kung di nakialam yung syudad. Ang kalaban lang po natin dito, landowner. Sa samahang ninuno pa natin, ang laban na yan. Wala yung pinanalong kaso. Pero pagdating nitong si Mayor Legasyon, nakialam, pumasok, binili nang hindi natin alam. Hindi ko pa na-discover. Nagkabentahan na pala. Yan ang matapang na pahayag ng Homeowners Association ng Goodwill sa Sitio Iwid, Barangay Balata sa Naga City kay dating Naga City Mayor at ngayon Congressman Nelson Legasyon matapos ang malabakdor umanong bilihan ng lupa sa naturang lugar. Ang mga residente nangangamba na baka mawalan ng tirahan at lupang sinasaka matapos madiskubre na mula Carp Land Lot ay nabili na pala ang lupa para sa housing project ng lungsod na hindi umano dumaan sa tamang proseso lalo na sa konsultasyon. Nagulat na lang umano ang mga residente na sinesurvey at binabakura na ang lupa kung saan nakatirik ang nasa 50 bahay. Ay, magiging mangyayari ko dyan. Hindi mo nangyayari mo yung hindi ba? Ito, siguro pa rin tutulog ka nila. Kung ari ko ma-sigdi, kamakudal ka mo, baga mapasipyo ng blueprint do. Kaberin do ko, maligid. Makailang beses na rin umano ang mga itong hinaras ng demolition team matapos ang malabakdor na bilihan ng lupa. Ang buong akala ng mga residente kaya pinasurvey ang lugar ay madadagdagan ang mga CARP beneficiary. Hinamon ng homeowners at mga residente ang dating alkalde na huwag talikuran ng problemang kanyang idinulot sa mga residente at magsasaka sa lugar. Huwag mo pong talikuran ng problema na iniwan mo dito sa amin sa Balatas. Sa totoo lang po, napakasakit marinig na marami kang magsasaka na ipinagtatanggol o baka naman ginagamit mo sa politika mo na interes at tinutulungan sa ibang lugar. Ay, siyempre, makulog ba sa bot ko na kung mapaparok na sa nakita dahil man lamang sabi-sabi ko ano na yung ganun na ganun. Kamantala, hindi kami hindi na si mga gurang ko na kawarara, ang yan ako man, di sarok naman. Ipakulong ba sa buo? Yan ang problema, pinakialaman talaga ni Legasyon si hindi daga. Dahil alam ko, ako sa pagkaintindi ko lang talaga, dahil dyan, na yung iba. Kasi imagine mo, makuha ka ng kwarta sa city, okay, makuha ng kwarta sa city, tapos babakalan mo kunwari dahil si dating minsan nila mahal na makalapatan, tawan mo lang yung 5 million, say tadakyan sa iyo mo na okay na. So yun ang pagkaintindi ko dyan kasi talaga kang mga inapod na corruption. Kung isipin talaga, pwede man yung albulan kang local. Sa kabila nito, tiniyak ng bagong administrasyon ng LGU Naga City na walang mangyayaring demolisyon sa mga bahay na nakatirik sa Sitio Iwid. Nagtataka rin umano ang housing settlements ng lungsod na nabili na pala ang naturang lupa. Ang problema kaya, masakit na kita magbayad. Binakal kasi property. Binakal kasi property Menes. Pero kung binakal ka kaya, may nakailista. So, sinasabi ko nga ni sa HSD, ano pa mga kita may nakailista? Sabi din ka HSD, daan yung daaran sa pamilya. Nananawagan ng mga residente sa kinaukulan, lalo na sa Office of the President, na matulungan sa naturang issue lalo't nakasalalay ang lupang kanilang pinagkukunan ng hanap buhay at lupa kung saan sila isinilang at nagkamuwang. Chris Novello, CSN. Nagulat ang mga consumer ng Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa halos doble umanong itinaas sa binabayaran nilang bill sa kuryente. Muli namang pinaliwanag ng kooperatiba ang pagtaas ng singil sa kuryente ngayong buwan. Si Jem Garcia sa detalye. Bagamat electric fan at ilang appliances lamang ang ginagamit nila Nanay Evelyn sa kanilang bahay, laking gulat at hindi umano niya inasahan ang halos dobleng pagtaas ng kanilang bayarin sa kuryente nitong Hunyo. Kwento nito, halos nasa 700 pesos ang dagdag sa singil sa kanila na hinala nito ay dahil sa ilang araw na pagkakaroon ng power interruption sa ilang bayan kasama na ang Naga City. Minsan kasi mamataas man talaga ang rate niya na katulad nyo nasa 12 yata. Dati po kasi nasa 8 lang ang minimum na
yung ano niya. Ngayon kasi ma'am nasa 12. Tumaas po talaga sa ano po siguro sa panay ang burnout. Baka dumaan na apekto. Pinabulaanan naman ito ng pamunuan ng Kasureco 2 at binigyang diin na ang nangyayaring pagtaas sa singil ng kuryente ay dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente nitong mga nakaraang buwan. Nilinaw rin nilang normal lamang umano ang ganitong pagtaas ng kuryente dahil sa kamahalan ng nabibili ng kooperatiba sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Sa katunayan ay mababa pa umano kung ikukumpara sa ibang lugar na halos umaabot ng 15 pesos pataas. Actually po, ang paglangkaw kang rates kang mga electric cooperatives and other distribution utilities, ang gabos pong ini napapadalagan sa naman duman sa generation. Generation charge na pigsisingil po kada bulan sa satuyang bill sa kuryente. Mayo pong napapadalagan sa kooperatiba. Dahil variable siya kung gura po si bakal kang mga electric cooperatives arog ni Kasureco 2, halimbawa ngaya 5 pesos o 7 pesos. Sangunyan kaya na kang nakaaging bulan na June 2026, si bakal ta kang kuryente nag-average po siya ng 7 pesos. As compare kang mga nakaaging bulan na nakabakal kita ng 2 pesos, 3 pesos, hanggang 4 pesos, ngunyan po dahil si epekto kaya itong pagnipis and kakulangan sa supply ng kuryente kang nakaaging May, April, May, ito po si Mayor na nakaapekto. Bukas rin umano sila sa mga reklamo at maaari silang magbigay ng mensahe sa social media ng kooperatiba at mas mabuting magtungo sa kanilang main office o sa satellite offices na malalapit sa kanilang lugar para mas maipaliwanag ang pagtaas sa singil sa kuryente. Jem Garcia, CSN. Ang panggigipit at atrasadong permit to operate ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin operational ang Goa District Hospital sa partido. Binueltahan naman ni Mayor Raquel Lim ang bansag sa ospital na White Elephant umano. May ulat si Eli Balbin. Malaking panghihinayang ang nararamdaman ng maraming residente sa partido area dahil hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin napapakinabangan ang itinayong district hospital sa bayan ng Goa. Sinimula ng pagpapatayo ng naturang hospital upang magsilbing pangunahing medical facility para sa mga residente ng Goa at mga karatig bayan sa partido na layong mapalapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga mamamayan na upang hindi na kinakailangang bumiyahe ng malayo para sa mga magpapagamot o makakakuha ng agarang atensyong medikal. Bagamat natapos na ang konstruksyon ng ospital, nananatili itong hindi magamit dahil sa mga isyong may kaugnayan sa pag-aproba at operasyon ng pasilidad. Kabilang sa mga nagiging balakid ang umano'y hindi pagproseso o pagharang sa business permit na kinakailangan para maipagpatuloy ang proyekto. May ilang opisyal ng bayan ng Goa na umano'y nagiging hadlang sa pagpapatuloy ng konstruksyon ng ospital. Kung sa 6 years tinawa na nindang mayor's permit o building permit iyan, dagos po ito katayan. Tamay yan ang urulay mi ko takay to ang DIC ay Medicare, ibabadyo lang digdio. Ta magiging district hospital. Aram ko man na talagang dahil inapruban so pag-apply kayo kang probinsya sa pag-open kaya naman na 19. Dapat pagtukaw ni tarabangan na din dang maka-open. Di pagtukaw kong July, pigpaabot ko sa mga department head, sabi ko, anong nangyari? Taday nabuksan ang satuyang hospital, nahamana yan kang paghalik ko. Day man daanin da aram ta, siyempre da, iba man na nakatukaw. Day man siguro tinabangan ang probinsya para maka-open. Binigyan diin ni Mayor Lim na dumaan sa masusing pag-aaral at tamang proseso ang pagpapatayo ng Goa District Hospital bago ito iskatuparan. Bumwelta ang alkalde sa mga nagsasabing White Elephant umano ang naturang na ospital. Bago yan nilagay dyan, pinag-aralan ng DOH. Tinisting yung lupa, lahat inayos nila. Bago nga, sabi ko nga, matagal din. Sa panahon pa ng asawa ko, yan ang planong yan. Kaya lang na implement lang sa panahon ko. Kami ang nagbigay ng lupa sa probinsya para magawa niyan dyan. Kaya, wala naman na madaling proseso.
dinaan naman sa maayos na proseso yan. Maging si Governor El Rey Villafuerte, bumuelta at nilinaw ang mga kumakalat na pahayag na umano'y magiging white elephant o hindi mapapakinabangan ang naturang na ospital. Aniya matagal nang naipatayo ang gusali sa panahon pa ni dating Governor Migs Villafuerte, ngunit hindi umano agad ito na ipagpatuloy ang proyekto dahil sa hinaharang umano ito. Nabidding na po yan, I think na-award na, umpisa na po yan. So yung mga naninira na white elephant yan, ang katotohanan po, gusto ko lang linawin, no? Matagal na pong nagawa yan ni Governor Migs noon. Ang problema, nung umupo yung mayor sa Goa noon na bago, hindi nila inisyuan ng building permit, ng mayor's permit. In fact, sumulat pa nga para agawin yung lupa. Ngayon nananalo na po yung kaalyado natin, si Mayor Raquel Lim. Nagbigay na po ng building permit at inuumpisa na po natin yung construction. Linawin po natin, ang commitment natin para mapagandahin, mabuksan yan matagal na. Talagang hinarang ng congressman dyan, ng partido, hinarang ng dating mayor. Pero hindi kami magpapaharang sa kanila dahil kami may commitment sa tao. Gagawin namin yan kahit na anong paghaharang ng mga kalaban namin. Umaasa ang LGU at mga residente hindi lamang ng bayan ng Goa, maging karatig bayan sa partido na magiging operational ang ospital sa lalong madaling panahon at darating ang panahon na hindi na sila babiyahe ng malayo patungo sa Naga City makapagpagamot lang. Eli Balbin, CSN. Malaking hamon ngayon sa mga magulang ang pagpapakain sa kanilang mga chikiting, lalo na ng masustansyang pagkain. Health expert mula sa PHO Kamsur binigyang diin ang kahalagahan ng pagkain ng masustansyang pagkain sa murang edad. Si Sam Alano sa detalye. Hindi lang paghahanda ng pagkain ang hamon ng ilang magulang, kundi ang paghihikayat din sa kanilang mga anak na kumain ng masustansyang pagkain, lalo ng mga gulay. Sa halip na gulay, ilang bata ang mas nais kumain ng mga pagkain matatamis, maaalat at processed food na maaring makakaapekto sa kanilang kalusugan. Ayon sa ilang magulang na aming nakausap, malaking hamon para sa kanila ang pagpapakain ng masustansyang pagkain. Ang kalabasa kaya mahina sila talaga yan dyan. Mahina mo kayo sa kalabasa. Yan lang ang ano nila. Pero yung mga repolyo yan, kumakainin sila. Pero yung mga broccoli hindi. Natulad ngayon, lahat na lang ng mga bata gusto mga hotdog, mga bihira na sa mga bata yung mahilig sa gulay. Kung hindi mo pilitin, hindi talaga sila na malasahan ang gulay. Kasi yung mga bata ngayon talagang hindi talaga nila gulay tulad ng kahit ngayon yung bunso ko ngayon 13 years old. Talagang hindi talaga kumakain ng gulay. Pinipilit ko talaga siyang kumain. Ayon sa health expert mula sa PHO, ang mga gulay ay mayaman sa fiber, bitamina at mineral na kailangan ng katawan para sa tamang paglaki at malakas na resistensya. Dapat umanong masimulan sa murang edad ng mga bata ang tamang pagkain ng masusustansyang pagkain upang mahubog ang mga ito sa magandang eating habits na kanilang madadala hanggang paglaki. Ang mga gulay kasi, tsaka prutas, syempre doon po nakukuha yung mga minerals and vitamins. Makakatulong din siya sa makakaiwas constipation kasi mataas sa fiber ang mga gulay. So, hindi po masyadong magtitigas ang dumi. Tapos, syempre para makuha yung tamang timbang, hindi masyadong mataba, hindi rin masyadong mapayat. So, mahalaga po yung pagkain ng gulay. Kapag nasanay umano ang mga ito sa mga hindi pagkain ng masustansyang pagkain ay tanging processed food lang ang laging nasa hapag ay maaaring mauwi sa mahinang resistensya at magiging sakitin ng mga ito. Kain kayo ng madaming gulay at prutas. Makakatulong yan sa pag-achieve ng magandang timbang, sa magandang energy. Tapos syempre, masustansya po ang gulay at prutas. Mataas nga sa fiber content, madaming vitamins at minerals sa makukuha po sa gulay at prutas. So hindi na kailangan mag-take ng mga supplements, ng mga vitamins kung tama po yung pagkain ng mga gulay. Samantala, hinihikayat naman ang mga magulang na maging halimbawa sa mga anak sa pagpili ng masustansyang pagkain at gawing masaya ang oras ng kain upang mas maingayo ang mga bata na tumikim at masanay sa pagkain ng gulay.
Sam Alano, CSN. Tila ginawa ng terminal ng mga pampasaherong jeep ang kalsada sa tapat ng Casureco 2 sa Barangay Del Rosario sa Naga City. Kinumpirma sa news team ng Barangay Council na illegal ang terminal sa lugar. Si John Amador sa detalye. Tila terminal na ng mga pampasaherong jeep na ito rutang Naga Sentro, Del Rosario, Panganiban, vice versa ang gilid ng kalsadang ito sa Barangay Del Rosario, Naga City. Ngunit kapansin-pansin na magkabila ang pila nito sa tabi ng kalsada na minsan umano ay nagiging obstruction na. Ayon sa Barangay Council ng Del Rosario, 4 na unit at a time ng jeepney lamang ang binigyan ng konsiderasyong pumila sa lugar na naging drop-off point ng mga van, bus at jeep mula sa eastbound roads na hindi na pinadaraan sa Concepcion Grande at Pequeña National Highway. Yung garo terminal dyan sa harap kang Casureco, pigpasabihan mi na yan na dahil man sila nagsusunod naman sa initial na orolay na apat-apat lang na jeep, itong apat-apat lang, pero ang nangyari, mahigit 4 na. Pati nga itong kabilang lane ay mga nakaparada. Ikasabi lang ng mga karakan, pero actually daiman. So dahil kaya, tigpa minangani niya dyan, tigpahali nila. Na siguro niya ako, mag-pick up na lang kamo. Pick up. Itong, dahil na standby, pick up na lang kamo. Kung ikaw pasayro dyan, pick up po nindo. So gabos ng mga jeep na maaragi dyan, na kung saan mapasiring ang pasayro, di pick up po sinda. Arog man kan sa iba, nag-pick up man, arog na lang niya ako kaya. Dahil man kamong disiplina niya ako. Oo, ginigibo na yung terminal ining lugar na ini, nakaka-obstruct man niya ako yan sa traffic. Aminado naman ang mga tsuper na nagkaroon na ng pag-uusap at kasunduan ng mga driver sa Barangay Council. Subalit mahirap umano ng walang permanenteng terminal na kanila ngayong panawagan lalo na sa LGU. Nangangapunan sana mo tao kay Mayor Robredo na sana po matanan mo po kami ng pansin sa inaagad mining magiging terminal midigdi sa Barangay Del Rosario. Mayo kami ibang choice kaniyo talagang mapila kami digdiyo. Dawa nga ni kasabi nag-urulay na kami kanini kapitan sa barangay Manungod digdiyo na talagang totally ang maparking lang digdi is 3 to 4 na jeep. Duwang magsaysay, duwang panganiban. Oo. Kaya sana nga ni yung pangapudan kong iniyo, matanan man ni Mayor Robredo na matanan kami ng aksyon digdi sa Barangay Del Rosario. Kaming mga taga-Nagalugod, dahil kami natatanan, aloy ng panahon na inaagad mi na magkaigwan ng terminal ang Del Rosario. Hindi umano pumayag ang mga may-ari ng lupa na pansamantalang gamitin ng bakanteng lote sa Casureco at sa tapat nito bilang temporary terminal kaya't binigyan ng konsiderasyon. Subalit dahil hindi nasunod ang unang kasunduan para sa barangay, pasensyahan na lamang umano kung sila ay may matikitan lalo't malinaw na paglabag ito sa road clearing ng pamahalaan. Ning tanod mi, nag-clearing man yani dyan. Part yan kang sa mga clearing operation sa Tinampo. So, pika para sirita yan. Yung mga nakapararada dyan ng mga jeep ninda, except ko ining apat, laog-laogan niya sa road clearing. Kaya itong chief tanod mi, iniiba niya itong duty mga tanod man, ito ang nag-clearing dyan every morning sa naman. Kasabay na itong mga nakapark pa duman sa, mga truck duman sa zone 1, sa bagong widen na road. Pika para clear talaga ito. So may mga ticket man ang mga tanod itong mga sa violators, nag-i-issue man silang ticket. Ako nga ni, guwaman ko minsan, ako mismo, nag-ano man ako naman. Ako mismo. May mga deputize. Ako mismo, deputize ako. Nag-i-issue man ako. Kaya man yung piga-alaw, pero on their own, ginigibo rin yan. Pasensyahan. Jan Amador, CSN. Bahagyang huminang bagyo sa Pacific Ocean na may international name na Bavi. Bagaman humina ayon sa Pag-asa, nananatili itong nasa Super Typhoon category. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 1,845 kilometers sa silangan ng Central Luzon. Taglay ang lakas ng hangin na 185 kilometers per hour at pagbugso ang aabot naman sa 230 kilometers per hour. Kumikilos yan sa bilis na 20 kilometers per hour at inaasang papasok ng bansa. Martes ngayong gabi o Miyerkules ng madaling araw bukas
at papangalan ng Inday. Patuloy namang binabantayan ng Pag-asa ang galaw ng bagyo at hinihikayat ang publiko na subaybayan ang susunod na weather bulletin para sa posibleng epekto ng bagyo sa bansa. Sinimula na sa Camarines Sur ang month-long celebration ng National Disaster Resilience Month. 20 team mula sa law enforcement, DRRM offices at iba pang ahensya ang maglalaban-laban sa DRR Basketball League. Narito ang ulat. Bilang bahagi ng month-long celebration ng National Disaster Resilient Month, sinimulan niyan sa Camp Sur sa pagbubukas ng DRRM Basketball League sa Fuerte Sports Complex, kung saan maglalaban-laban ang nasa 20 basketball team mula sa DDR offices, law enforcement, LGU at iba pa. Kabilang dito ang mga kawani ng Provincial Government of Camarines Sur, National Food Authority, Philippine National Police at iba pang DRRM partners na kasangga sa paghatid ng serbisyo sa panahon ng kalamidad. Layon din na aktibidad na palakasin ang ugnayan ng mga ahensya na magtutulungan sa mga sitwasyon ng emergency. Every July, nagre-raise kita ng awareness para sa disaster resiliency, pag mga preparedness activities. So digdita po yan gigibo. So month long, every year sa province ng Camarines Sur, may iba't iba kitang mga activities na mga ginigiribo. So, ang objective ta po digdiyo, first, syempre, mag-raise ng awareness sa public, mag-promote kang si preparedness na mga activities para sa tuyang mga responders and sa mga sa communities. Then, encourage po ng collaboration sa iba't ibang mga agencies and other offices ta po. Maliban sa DRR Basketball League, ilan pa sa mga nakahandang aktibidad ng probinsya ay ang Resilient Olympian, Camsur Resilient Kingdom at Future Proof Camsur Youth na naglalayong itaas ang kamalayan ng publiko sa kahandaan, pag-iwas at mabilis na pagtugon sa panahon ng sakuna. Mula sa laro hanggang sa totoong laban sa mga kalamidad, bitbit ng mga DRRM frontliners ang isang layunin, ang mas matatag at mas ligtas na Camarines Sur. Pagiging active, physically fit, tapos alert kami sa lahat ng bagay. Yung sa teamwork pa lang, alam na natin kung paano yung sistema ng isang basketball player. Ganon din yung paghahanda namin kapag may parating na mga kalamidad. Para sa DRRM Basketball League, hindi lamang tropeyo ang pinaglalabanan kundi ang mas matibay na samahan at kooperasyon ng mga taong nakahanda sa pagligtas ng buhay sa panahon ng pangangailangan at kalamidad. Nick De La Cruz, CSN. Puno na aktibidad ang month-long celebration ng Police Community Relations ng Naga City Police Office o NCPO. Kasama dyan ang medical mission, livelihood training at iba pa. Nalayong mapalakas pa ang ugnayan at relasyon ng pulisya sa komunidad. Si John Amador sa detalye. Sa bagong Pilipinas, ugnayan ng pulis at mamamayan tapat, maaasahan at nararamdaman ng bayan. Yan ang tema ng ika-31 selebrasyon ng Police Community Relations o PCR Month ng PNP. Ang Naga City Police Office sinimulan ang month-long celebration sa pamamagitan ng isang kick-off ceremony. Sinundan ito ng pagsungko ni Nuestra Señora de Peña Francia at misa ngayong araw. Nag-start na po ang ating Police Community Relation Month, ika-31 na anibersaryo, na kung saan may tema itong sa bagong Pilipinas, ugnayang pulis at pamamayan, tapat, maasahan at nararamdaman ng bayan. Noong Monday, nagkaroon po tayo ng kick-off ceremony. Sinabay po natin sa flag raising ceremony at bisita po natin ang ating DILG officer na si Sir Elmer Villanueva and also yung ating Napolcom representative natin dito sa Naga City Office na si Attorney Fermin Franco Avila. At napakarami po nating activities, simula pa po yan noong July 1 hanggang sa July sa katapusan ng buwan. Meron po tayong kick-off ceremony nakaraan at meron tayong culminating ceremony yung pagtatapos. Ayon sa Naga City Police Office, marami pang aktibidad na nakahanda para sa PCR Month tulad ng medical missions, community outreach programs at livelihood training para mas mapaigting ang relasyon ng mga pulis sa komunidad. Isa po dito sa highlights natin ay yung community engagement natin. At kanina nga po, nagkaroon po tayo ng pagsangko kay ina. Na kung isabihin ay pagbisita.
na nagkaroon tayo ng prosesyon from Cathedral to dito sa NCPO office at kasalukuyan po nandito yung Ina Piña Francia at nagkaroon po tayo ng misa. Nagkaroon po ng mass dito sa loob ng NCPO. Ang PCR month ay ito ay isang paalaala, no, ng kapayapaan, kaayusan ay hindi lamang tungkulin ng kapulisan. Ito ay pananagutan nating lahat, kumbaga everybody's concerned. Ang tagumpay nating ito ay ang nakasalalay sa matibay na ugnayan natin sa ating pulisya at komunidad. So hindi po namin kaya yan kung wala ang support ng community. Kaya pag sinabing police-community relation, ito yung tie-up natin, yung pagkaisa natin para sa isang goal na kung saan ito yung crime prevention. Jan Amador, CSN. May kamahalan ang pagpapakonsulta sa dentista, lalo na ang pagpapabunot, kaya hindi na pinalampas ng mga residente ng Himao sa bayan ng Pili ang libre at dekalidad na dental services ng Provincial Health Office ng Camarines Sur. Si Regine Buesa Detalye. Bulok ng ngipin ang isa sa mga karaniwang problema sa kalusugan na nauuwi sa pananakit ng ngipin at nagdudulot ng pagkaabala sa pang-araw-araw na gawain. Kaya nang magkaroon ng libreng dental services sa medical team mula sa provincial government ng Camsur, hindi na nagdalawang isip sina Tatay Romeo at Nanay Elizabeth ng Barangay Himao na magpabunot ng kanilang mga bulok ng ngipin. Ayon sa kanila, matagal na nilang tinitiis ang pabalik-balik na sakit ng ngipin na nakakaapekto na sa kanilang pagkain at iba pang pang-araw-araw na gawain. Aminado rin ang mga ito na bukod sa may bisyo ay napapabayaan rin nila ang kanilang oral health, kaya umaasa sila na mas marami pa ang makakatanggap ng ganitong libreng serbisyo. Kung samayin yung malipot sa tubig, sigarilyo, kung sasaramatan, nilarat ang ipon. Ako lang bagay sa pagbukelta, di ka na mabayad, di ka na maduwan sa lulumanan, libre na gabos. Minsan po kaya nagkukulog. Mga pirang bulan na kaya lang, minsan po ma'am, minakulog, minsan daiman. Minsan ma'am, nangangamoy, tapos talaga naman na di pwedeng patagalin na hindi tanggalin kasi talagang pag nasakit, sobra. Magayon po ma'am kasi kung sa talagang nakakatulong si partner na makatulong sa mga taong, lalo na sa aming mga pobre lang, yung mahirap lang ba, talagang importante yan sa amin po. Ayon naman kay Dr. Fred, dentista mula sa Provincial Health Office, mahalagang alagahan ng mga ngipin habang maaga para maiwasan ang pagkabulok. Ayon sa kanya, kapag hindi agad nagamot ang isang bulok ng ngipin, maaari itong maging sanhi ng pagkasira ng iba pang ngipin. Kaya mahalaga ang tamang pagsisipilyo, regular na pagpapatingin sa dentista at agarang pagpapagamot kapag may nararamdamang sakit. Dapat ma'am alagaan ng ngipin kasi ma'am, ang ngipin natin ma'am, pag nabunot or naalis or nabunot na tayo ng ngipin, hindi natin ma-enjoy yung mga foods na pwede natin kainin. Tapos hindi tayo makaka-digest. Tapos huwag siyang baliwalain ma'am kasi ma'am, pwedeng ma-infection, maaring masira yung health natin. Like pwede tayong magkaroon ng sakit sa puso or mga ganong mga sakit po. At least po, visit your dentist regularly, at least twice a year. Tapos, maintain good oral hygiene. Tapos, balanced diet or meal. Samantala, hindi lang libreng dental services ang inihatid ng Provincial Government of Camarines Sur sa mga residente ng Barangay Himao sa bayan ng Pili. Nagbigay rin ito ng libreng medical check-up at libreng gamot sa mga nangangailangan. Bahagi ito ng programa ni Governor Elre Villafarte na layuning ilapit ang mga libreng serbisyong pangkalusugan sa mga Camarinense upang mas maraming residente ang makatanggap ng agarang tulong pangkalusugan. Regine Boy, CSN. Natapos na ang kampanya ni Pinay tennis ace Alex Ayala sa Wimbledon Championships kung saan all eyes ang mundo sa naabot ni Ayala na umukit ng kasaysayan. Kaugnay niyan target ng Provincial Government ng Camarines Sur na magkaroon ng world-class tennis academy na itatayo sa Camsur Uptown. Si Jem Garcia sa detalye. Nabigo man sa fourth round ng 2026 Wimbledon Championships kontra sa Italian tennis player na si Jasmine Paolini.
Hindi maipagkakaila ang pamamayagpag ng karera ni Alex Ayala matapos tumaas ang kanyang world ranking mula sa number 56 na ngayon ay nasa number 32 na nang matalo ang former world number 1 na si Iga Swiatek nitong third round sa nasabing torneo. Sa kanyang Wimbledon Championship stint, nagpaabot ng kanyang pagbati si Camsur Governor Alri Villaferte sa isang social media post. Nagsisilbi umano siyang karangalan sa bansa at inspirasyon para sa mga atletang Pilipino. Dahil sa ipinakitang galing ni Ayala sa larong tennis kung saan nakipagsabayan ito sa mga international tennis players, nakikita umano ng gobernador ang kagandahan ng pagbuo ng isang world-class tennis academy na siyang itatatag sa Camsur Uptown kung saan mithiin nitong makapag-produce ng sunod na tennis superstars sa Camarines Sur. Bilang ilan sa mga tennis enthusiast ng Camarines Sur, malaking tulong umano ang paglikha ng ganitong institusyon upang mas makilala pang laro sa probinsya. Mas maganda nga po yan. Kasi may nakita na ako sa social media na mayroon natang si Governor na may province ng Camarines Sur na mag-put up ng yung academy, tennis academy. Siguro mas maganda. Makakatulong umano ang pagkakaroon ng maraming tennis courts at facilities dito sa Camarines Sur upang mas maengganyo ang mga players sa paglalaro ng nasabing sports na ngayon ay namamayagpag, lalo na worldwide. Nag-train pa sa ibang bansa si Ayala, partikular sa Rafael Nadal Academy, na para sa ilang tennis enthusiast na aming nakausap ay magastos, kaya kung mangyari ang tennis academy sa Camsur ay mas magiging centralized at focus ang training ng isang atleta. Actually po, ang maganda po dito sa Camsur is madaming tennis courts all around. And in a way, dahil nga po nag-tennis ulit ako, dahil sa mga tournament, katulad po sa Iriga, o kaya sa Baaw, o kaya po kahit sa ibang places sa Camsur, dahil may mga tournament, madami ka rin makikilalang ibang tennis players. Tapos po, may inspire ka din. Kasi ang gagaling nila pag pinapanood sila. So may inspire ka din na, ay gusto ko rin mag-improve pa. Tapos, yun nga po, dahil madami kang nami-meet na bagong tennis players, may community ng mga tennis players. Na kahit po baguhan lang po ako, very welcome po sila na makipaglaro palagi. Ayon rin sa kanila ay maganda umanong ehersisyo ang tennis bilang sports kahit sa anumang edad dahil nakakatulong ito upang mas maging aktibo ang katawan at makaiwas rin sa anumang sakit. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.